Ato pagkabuksan mga igsuon alas 11. Awal na oras mga kaigsuonan. Praise the Lord, salamat sa testimonyo ng atong nadunggan mga igsuon. Salamat usap sa atong kinanan ng pastor na naghatag dito kay Lunan. Nasay kung ang Diyos na ito mga kaigsunan hanggang karoon ng igsuon kay kanan. Nag-pray ko sila within this week. Mga Lord, gusto yung message dito dito. I-hopar ko. Hindi na magtinarong wali rin mahuba. Sige ko ba po. Pero tayo rin sa po. Lagi ko gustong i-message ko ka. Pero higupon kita ba? Okay nila. Gano'n, kinsa ng ronta. Nakita magtuot. Higup ko. Pagkabot na ko gano'n sa teaching ganina ng Sister Risa. Wow. Siya nag-intro. Sinahin niya mo nga, balik ako'y mag-conclusion ko. Are you ready for the Word of God? Are you ready for the Word of God? Joshua chapter 6 verse 20. Joshua chapter 6 verse 20. Pinagumagnagan istorya ng isyon para mas magkalasan na itong mensahe karon mga Hallelujah. Praise the Lord. 20. So the people shouted when the priest blew with the trumpets. And it came to pass when the people heard the sound of the trumpet. And the people shouted with a great shout. That the wall fell down flat. So that the people went up into the city, every man straight before him, and they took the city. Hebrews 13, verse 15, by him therefore let us offer a sacrifice of praise to God continually. That is the fruit of our lips. Yes. Giving thanks unto His name. May baya ito mga kamot, mga igsoon. I am so excited for the Word of God. Father, we thank you, Lord, for this moment. Nakakaginoo sa among taliwala. And we believe that, Lord, amo din nabatyagan Ginoo. And I pray, Lord, for the great revival today. Father, kung sa may mga pagbabag sa gahong sa kanitnit, I destroy it and I rebuke it in the name of Jesus. And I pray, Lord, sa dagko ni mong mga butang na buhaton karon sa among taliwala. We love you and we bless your name. In Jesus' name, shout Amen! Magsusok ka palakpak para sa Ginoo. Kaya magsusok ka palakpak para sa Ginoo. Preaching this morning on the subject that says, I need this attitude. Ay, ang tama na siya nga grammar na may mga bride. Pasensya na po sa grammar na ko. Ayun siya sa high school graduation. Laman na, matatapad gawin na siya karungan ng batasan. Sige, karungan ng batasan. Please, bisa na mga kapatid. Akong sugdan sa ako ang simple saying sa Bisaya mga kaigsuunan ng akong mensahe. Way pulos ang kagwapa o kagwapo kung ang maayong pamatasan wala. Amen. Kung sa'y pulos sa pagkaedukada o pagkaedukado kung sa simpleng respeto, dili ka tama. Hello? Amen. Kabalo ko mga igsoon nga gitantanan na kalain-laing tag kinaiya o pamatasan sa atong kinabuhi. Nayuban hilungo, nayuban sabaan, nayuban pungtano, nayuban sige katawa ba kaigsuonan. So lain-laing ta mga kaigsuonan og kinaiya. Ngani kung atong tun-an sa Biblia mga kaigsuonan, nga din klaro kay diri nga naatay dapat ka kinaiya nga atong subayan mga kaigsuonan. Hallelujah! Di na magpuot sa atong mga kinaiya. Kaya ang Biblia nagtudlo kanato mga kaigsuonan kung unsay dapat nga kinaiya mga kaigsuonan nga atong pagabuhaton. Sa church, failan. Kung kinsay lindo to batasan.
Dili pa lang, makita mo yung igsoon, katong may mga batasan, di gito maminaw na yung istorya ng igsoon. Hello? Katong matuog kung may magwalit, wag ito batasan. Hindi mo natapan rin maginana. Maginana. Hello? Pero sa church, mga kaigsuonan, importante ang pagpaminaw, apan importante ang pag-response. Kaya nasayon ka ng pagtuo, nagasugod sa pagpaminaw. Sa pagpaminaw, sa pulong sa Ginoo. Anay nilin pastor niya di lang sa atuang at diin pagtudlok sa Pentecostal. At panasayon ko nga sa diyan, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Para magkanatay akong pagtuo. Kamor kang maminaw, buhay ko sa Ginoo. Kaysa dihan, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Unya ako umanadong pagday, diha mo lihok ang presensya sa Ginoo. Moral at maestra. Ano maestra? Lain teaching kaysa preaching. Dahil na yung tudlok ka, moral kang nag-istorya, kahoy. Amen. Moral kang nag-istorya, sige na magpaminaw, sige na mag-istorya. Sabi na sa mga maestra, bahanag, hindi na sila maminaw, importante sunado ka. Hello? Pero, sa preaching lahat, muwali ko, muimin mo. Hello? Di man hearing. Si Pedro Bito, dito ko na siring na kayo sa ingon ang siya, ingon ang abogado. Unsa man kitilo dinay ta Pedro? Pedro ang kitilo. Pedro, unsa man kitilo gibuhat Pedro? Miss Pedro, abli na kong hearing ni na lagi ko. Hello? Pero mas molindot ang pagwali, Brad. Kung matunay kanta. Ang pulong sa Diyos mo'y pagkaon sa akong pagkalan. O sa iyong kaon ta. Excited ta sa pulong sa Ginoo. At ay buhay mga kaisunan. Nakipagkalan. Dali lang makapadyag sa presensya sa Ginoo. Kung ang pulong sa Ginoo. Excited ang mo dawat. Ang pamatasan importante kasi nasa na ito dalon. O sa di nga isyo sa United Pentecostal Church, mag-isudeta mo nga sa mga reliyon. Nga diin, daghang mga uban, mga kaisunan nga dili, kaya musulod sa atong tinuuhan. Kaya mas buutan basta kaysa nato. Mga tagkasong tagbuhok ko no. Mga tagkasong sinina, tagkasong dila, mga kaisunan. Hello. Morning nga to, kinibalo pang atong pamatasan, mga kaisunan. Samtang nagalagad na sa Ginoo. Hello. Ingon pa sa Facebook mga kaisunan, kinagasulat ako nabasahan gihapon nga ang kasagaran sa tao niling kalibutan gifokusan nila ang pagtarong sa ilang naon. Pero wag ni mag-focus sa pagtarong tarong sa ilang batang. Ano man namin diba? Ay, naimuta. Naikuk mo. Pero nakita ka naman namin diba? Naipray. Hello? Hala, kalain. Naipiter ni Sala. Muna ako nabasahan, pero murang ko na. Kuhaan pa sa ba? Murang ko na. Sana, naghinuktok ba? Tinuod po, ano man lang daw, tinuod po na ba mga kaisunan? Yes. Hello? Kawit ka nang sa pagwali sa pulong sa Ginoo mga igsoon, kinahanglan nga diin excited ta. Kaysa diyang excited ka mga kaisunan, huwag lang takabantay ang pulong sa Ginoo. Hinay-hinay, nag-usap ka na po mga kaisunan. Hallelujah! Di lang natin paminaw. Habang kinahanglan, magpubuhata sa pulong sa Ginoo. And I believe sa namak sa United Pentecostal Church, katag ka ng mayong muwali. Apan ako ng paibosnan sa niyang muwali. Ato rin i-apply. Amen. It's good. Napag-apply, Willis. Salud kaya mo sulto. Lisod mo. Mga dagat mo na yung uyab niyo. Magsigilan ka na, pwede. Hindi ka na. Gaya ko chocolate. Kulit. Why ayaw na? Saraya mo sulti, atong buwan. Atong gilisod. Ako nang inay, dagang
mga sa outline mga kaibigan, ako ni direct. Ang research ang attitude ng kita mo matuod rin mga isla. Ang attitude mga kaibigan of behavior doon na punoy kalahinan. Ang attitude dili magbase sa imo ang utok o sa imong feelings. Why your behavior mao ni siyang pang-act nimo. But this morning, ato ni iusa mga kaisunan ang gitawag og paghuna-huna, pagbati, o ang atong action mga kaisunan. Yan naman sabihang puno ka sunahuna, o nga wa sa action, wa yun ay pulos. Kusog ang imong tiguha, o nga wa imong gituha, wa yun ay pulos. Mauna mga kaisunan sa magsimba, na ay kahilo. Panas kahilo. Ako ba naman sa basa? Nagwali ko gahapon, pasensya naman sa kontinyo kay gahapon. Nagwali ko sa anniversary sa Argao sa Mandiligid. Wali kurinti. Pagtindog pag inapo man kayo sunan, napawangan kurinti. Nagkailas ko ni Skuha siguro. Napawangan to naman kung wali mo. Wagi ko siya eh. Pag humanag kinanganay, isigan ng kurinti. Pero kung ngayon kahapon mga isunan nga kinahanglan sa atong pagsimba, mo bitaw na naatay programa, kaya ilapit pa rin. Naimutindog, pagkudlo, diri mga isunan, maminaw ta. Pero sa dihang, buwabot ang mga pagdaig o mga pagsimba mga isunan, dihang na tamusugod. Hallelujah, na mo participate sa pagsimba o pagdaig sa Ginoo. Ako ning nalion mga kaisunan, ang pinakakinahanglan nato nga attitude karon mga kaisunan, dili na ang pagkahilumon, dili na ang pagkamapausanon. Ang attitude nga kinahanglan karon sa mga Kristohanon, dili na ang attitude mga kaisunan kung unsa man ang naa sa imong una karon. But let me introduce my subject. The attitude that we need is the attitude to praise God in advance. Salamat sa iskutan nga ako mga vision mga kaisunan, pero di na mo abot ka vision ang pagwakay pagdaig sa Ginoo in advance. You need to praise first before you experience the miracle. Isura na mapamabot, pasalamatan na iyo ba? Puro hindi mo abot, bawi ko na mo salamat. Hello? Ang gingarihan sa Diyos, lahi sa sistema sa kalibutan. Ang kalibutan mga kaisunan, kinahanglan pakitaon sa ka. Una ka na excited. Pero sa kingdom of God, pagunggon na ka. Yes! Pirira mga kaisunan. O di ka mo tungo pinaagi diri, di na ni mo maangkon mga kaisunan. Kaysa diha patungga ni mo ang mensahe o ang pulo mapara ni mo, diha ka mo sugod na mayon na ananin ako. I praise God in advance. Mahumaning building, I praise God in advance. Muling nagsisimbahan, I praise God in advance. Ayaw humaka na mahuman ang tanan. Una ka mo guys. Ako rin nakita as an evangelist. Ngayon rin tayo excited sa pagsimba. Kaya wako tayo i-expecta rin madawat. Kaya naman eh. Gaglag sweldo. Lahit ang liyo ko eh. Sa mga nagtrabaho ka ng sweldo. Palit-lit. O boy, amo magpatugtog. Pero dakong sweldo. Hello? I believe that we are serving a God nga naghatag na tugdaghang mga promise. Daghang mga saad. O ako nilingon na kaisunan kung walay saad, wak si evangelist karon. Kung walay saad sa Ginoo, wala si Pastor Banjan karon. Kung walay saad sa Ginoo, wak amanin maron. But because of the promises, God will bless us. God will protect us. God will anoint us. God will use us. And that's the reason atong dayon ng Diyos. Bisan ko'y posible sa atong walang. Oh, yes!
O kita na uban nga. Ano man siya? Sa church girl, ako kininabantayan ba? Ito ang tayo lingkod nga rin. Sa church, ako nabantayan. Lain-lain yung tao. Response. Samtang naka sa simbahan. Ito, tayo. Tayo ba nasa simbahan? Pero di mo katungkol kami. Apoy nasa simbahan, pretty excited. Yes. Salamat kayo na sa ninyo. Magsundan sa mga dito, si Brother Harvey o si Pasilio may lang nakita. Pinula na, asa mga sir? Eh, Pasilio, parang ay simbahan, yato na mo sir. Kung kita may sir. Ba't naog na mo? Pas-pas sila. Uy, kamu din na yung Did you get my point? Kung kaila ba sa ginumi mong gialagaran? Yes! Hindi kayo agad. Pero kung kaila ka sa Diyos, kayo mong gisimba. Ang Diyos na mong gisimba, siya ang nagparalhanin. Ang Diyos na mong gisimba, siya ang naghatag na mong pagkaon. Ang Diyos na mong gisimba, siya ang nagbabokan ako. Ang Diyos na mong gisimba, siya ang nagpasaylo ka na ko. Kung ako'y rason, na di mo dahil sa Ginoo. And I praise God in advance. Atong kalimutan pero napuno na sa advance. Advanced technology. Advanced pag-isip. Itutukan ng gani. Nagdahon na siya. Nahigugma na siya mga kaibigan. Advanced kayo mag-isip. Hello. Nabanday mo, na-istorya na kung na ano. May aging si Mana. Nagpalit kong charger sa top, kinitap mga kaigsunan. Nagkuba man kung ay magkuba ni. Nara ba din nakalistatan na ako mga preaching kay ako'y nagsulat. Kaya nagaw ko nag-experience so 18 ka po mga kaigsunan. Mga lata akong kamot. Sinulat na yun. So yung kumamahin ni kay type na lang pa. Nagpalit ko sa charger na ako siya ginang nga sir. Nako mo charger ani. Ako nang ipakita. Kaya di pa tabaw kay iPhone man siguro siya. iPhone. Kaya na ba kay charger na siya na sir? Nabila mo na niya. Ano siya i-explain nga? Duha kasaksakan. Siya nga doon, duha kasaksakan na ni sir niya. Kanang gitawag og pwede di siya masaksakan o ako kay kas. Sa nakakuwasa niyang i-explain. Pero ako lang nasabtan dito mingon siya nga. Na di man ko niring kalibutan sir kaya ang technology ga-upgrade gid siya ko tama. Samtang mag-upgrade ang technology na apoy mag-degrade. Hello. Mao po ni ang atong pag-ila sa Ginoo mag-upgrade. Ayaw sugot na mag-degrade ka na kaigsunan. Kaya ang Ginoo pabilin nga Dios kagamhanan sa nakanan mga kaigsunan. Mao nagdaiga ang Ginoo sa matag sitwasyon. Daiga ang Ginoo sa matag vision. Daiga ang Ginoo sa matag saan niya sa imong kinabuhi. Because God is the God of advance. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan. Wa pang technology, Dios na siya. Wa pang pag-upgrade mga kaigsunan sa atong mga pagbiyahe, Dios na siya. Wa pang mga butang atong nakita ang development karon sa kalibutan, Dios na siya. Wa pa na ito makita kung sa progress sa kalibutan, Dios na siya. And I'm gonna tell you mga kaigsunan, kaya niyang ihatag ang tanan para kanimo. Because He is God Almighty. Ang Diyos na itong ginalagaran mga kaigsunan, kung unsa siya mag-manifest sa imong kinabuhi, nakabase sa imong response. Sinabi ni malimtan sa ni Pastor Joe, study. Matag church, na gitawag o emphasis. Manay mo na emphasis. Ay church, kaya nag-focus gid sila sa milagro. Look what happened. Ang milagro, nagmanigobra nila. Hello? Every mga churches ka nag-focus sila o panalangin. Biblikal mo po. Ang tanawa. Ang panalangin, grabe. Hello?
na nag-focus sa holiness. Katulong siya, pero may giba happy ang holiness. Kung tanawa mag-manifest. Munang pasalamat ako na atay mga alagad sa Ginoo nga magwali mga kaisunan. Kay kanak mo sugot kag sa dili, mo agri ka og dili, kanang gipagulong sa alagad sa Ginoo. Mahita mo sa madali. Mo sugot kag sa dili, ma-excite kag sa dili, basta pulong sa Ginoo. Mamatuman sa madali. Magkusog ka palakpak para sa Ginoo. Salamat sa Diyos, may kaigsunan nga itong kilagaran. Nga doon na siya mga saad, nga labaw pa sa atong imahinasyon. Na siya mga butang, nga pwede ihatag ka nimo, labaw pa sa imong pangunahuna. O sa dihagi mo ng hunahunahon mga kaigsunan, ang saad sa Ginoo. Atong mabutang mga kaigsunan o atong mabasa sa Biblia nga matag saad, adunay susik. Correct. Preach. Yes. Isa may nagtanaw nagsunod sa akong preaching sa YouTube. Wala. Brother Jerome lang. Salamat sa ginumabalik na ako ang akong jokes. Doon ka kumpare mga iso. Tingnan lang ako kumpare. Pre, doon kayo naman nangalagad sa ginawa. Gusto ay mo nag-backslide? Dinot siya nang mabackslide. Bakit daghan lagi na backslide? Pero dinot siya nang daghan. Timing, dito sila sa gawa sa naso pag isa sa mga kabuhat. Karon, sila nga, isa man po atong buhaton rin. Siya karon lang mong gabi yun, karon lagi na mabackslide. Sige, dahil naman ka sa kultura ang pagkutok. O sa itong buhaton, siya na ay silingan diha nga bar. Usuway po ta. Kay Paul na mga itong mga asawa. Sa lahi na po ta usuway. Pasoban siya lagi ka Paul sa mga ikaw. Pagkaon ka. Namadali yung istorya, at sila sa bar. Purubog sila, may tilaw sila bagay. Akin ni solito, ginato kay Uma. Yung PC naman po ta. Lubos-lubusin na lang na. Kaso lang, huwag sila ma-inform. Nga ang kondo di ay ilang girintahan mga kaigsuunan. Musirado di ay ang elevator pag alas 12 gabi. Nauli sila alas 2 ka na. So wag sila choice man. Muagi sila gagawin. Ang problema kay ang ilang room nasa 100 na floor. Pre, magkaya ka ka rin, pre. Hindi ko na maabaw dito, pre. Ulihan na po, tapos ito pag-humbog, pre. Ay, nanin na lang. Yung una-usa. Naku yung una-una, pre. Unang floor. Samtang mong nakaw ka, ikaw mong kanta. Sunod, second floor, ako na mong kanta. Para malingaw kita. The 100th floor, mga kiksun. First floor. Okay, Ano yung mga panabayli, mga kaisunan? Ang nagamit nilang kanta, tanawa rin, balay. Di ba? Nakasuway mo pang disco? Ang ginamang kanta, balay. Ay, kinikantas pang ginoo. Kisig-kisa mo kanta. Kanta ka ni ati ka ni mga kaisunan. Yes. Correct. Kay buti si Canfor, mga kaisunan. Sige, kanta mga kaisunan. Sabi ko, kay buti. Third floor, hangtod sa 98th floor, mga kaisunan. Pagka 99th floor, minghilan na mo sa pinupuri. Sinasama kita. Napis-pit na sa kababas ka. Hindi nang gawaban, pre. Nakasabot ko sa imong gibati. Grabe na itong patantos kamay na naging kulang. Nakasabot umihilan at tungkol sa atong nahimog. Hindi na mo, pre, ang ginatan, pre. Masap na, pre. Ang yawin habilin sa bar. Balik na po.
Sa tanang panalangin sa Ginoo, ikaw nagkupot sa yaw. Di pwedeng si pastor ang pagunito ni mo sa yaw. Kung ang gusto niyo makuha ang panalangin, dala ang imong susi. Ako mga, ang imong door. Saan sandali, pwede lang ang mapanalaginan sa yawi na imong gigulitan. Di pwedeng mapanalaginan ang uban sa pagkait sa uban. Di pwedeng ma-revive ang uban tama sa magsit. You have your own key for your blessing. You have your own key for your miracle. Muna mo sahay, daga na mo katawa sa mga taong kusog mo sayaw. Ay mo kabalak na sa mga kusog mo sayaw. May mo katawa lang mo, kining akong pagsayaw. Pang sports car ni, kining akong pagsayaw. Kining akong pagsayaw. Pang house unlock ni, kining akong pagsayaw. Para ni sa akong future. Please. Ako ninyo, kinasing-kasing. Kung di mo ka mamudahig sulod sa simbahan, ayaw niyong katawin ang puso mo dahil. Huwag mo kabalo sa ilang pangalan. Huwag mo kabalo sa ilang struggle. Huwag mo kabalo kung unsa sila sa unang panahon. Yan ang pusog sila mo sayaw. Huwag na makabalo kung unsa kaayo ang Ginoo sa akong kinabuhi. Huwag kaya hiyabran! Di unsa ko sa Ginoo pagpago. Huwag kaya hiyabran! Di unsa ko sa Ginoo pagpasalo. Di sa liko ayan. That is why I will praise Him. I will worship Him. I will lift my hands to Him. Jehoshaphat, now listen. Gusto na kong ulit ang natay i-imagine. Huwag natay i-review mga kaisunan. Una si Jehoshaphat atong isgutan. Here's the principles of God. Pay now and enjoy later. Praise now, blessing later. Pray now, answer later. Fast now, miracle later. Believe now, you will see later. Worship now, revival later. Shout now, victory later. Dance now, joy later. And sow now, reap later. Kung ni prinsipyo sa Ginoo, nga kung unsa iyang gihatag, atong tuhan o maging excited ta. Atong gi-review Pastor Banjan si Jehoshaphat. Mingon ang Biblia sa 2 Chronicles chapter 12, sa chapter 17 verse 12. Mingon ito ang Jehoshaphat walks great exceedingly and about in Judah castles and cities of store. Kini si Jehoshaphat magigsunan gila ni nga hari o leader magigsunan dito sa dapit sa unang panahon sa Jerusalem. O kini si Jehoshaphat gipili di sa Ginoo nga mahimo siyang pangulo nga din panalanginan siya pag-ayo. Sa atong gibasa sa diyang panalanginan siya pag-ayo o sa diyang napantog siya nagpatindog siya ang mga dagkong syudad dito sa Judah. And you know the meaning of Judah. Judah means praise. Sa diha di ay panalanginan ka, ayaw na pagtipid-tipid sa imong mga pagdan. Come on, somebody. Kung kusog ka ko dahil sa mga pagkainahon, karong professional na ka, please. Praise God. Kung sa una kusog ka mo dahil, di pa kamay mong mumuwali. Kamay na kang muwali. Praise God. Kung sa una, dagan pa kang problema kusog ka mo dahil, padayon niya mo dahil ka ron. Bisan wala tayo problema. According to Leon, he built in Judah castles and cities of store. In 2 Chronicles chapter 20 verse 5, and Jehoshaphat stood in the congregation of Judah and Jerusalem in the house of the Lord before the new court. And here's the city. Now listen to me very closely.
In 2 Chronicles chapter 20 verse 1 and 2. The Ammonites and Moabites came again to Jehoshaphat. Samtang mitubo siya ipanalanginan sa Ginoo. Samtang misugod siya kabantog. Samtang naila siya mga kaigsunan sa daghang kasipit kanasod. Bilang Biblia ang pamilya sa Moabites mga kaigsunan o sa Ammonites mao ni misulong kanila aron sakupon sila mga kaigsunan. Hallelujah, sa atong pag-alagad sa Ginoo, i-expect ang mga taong masuko nimo sa way hinungdan. Sa atong pag-alagad sa Ginoo, i-expect kanunay ang mga taong mulutos kanimo sa way hinungdan. Taon na nung parahugog tawa, ano yung mulutos? Karoon nung mag-long sleeve na tada, gano'n nung mulutos. Nasuya sa long sleeve. Hello? Ipanalaginan sa Ginoo! I don't know about the investment of Jehoshaphat. Pero sa atong gibasa, grabe ang panalangin sa Ginoo. Napantog siya mga kaigsunan. Apan samtang tao kanining kalibutan na nagtugtog kanining kalibutan ang atong gipuyan. I-expect ang mga challenges sa imong ginabuhi. Daw, na-evangelist ba rin? Kaya mag-evangelist nung nga naman. Sikat. Guwapo. Guwapo mo. Joke lang, mga isa. Huwag mo kabalo, mga isunan sa mga taong hilong. Nga nasuko na ako sa way hinong yun. Kung yun na mga gusto mag-evangelist, sa Bible school ron sa Maya, halos tanang nangapay gusto mag-evangelist. Ngayon naman, pero naman nakikita sa post, i-appreciate sa mga pastors. Was like hibaw behind the scene. Hello? Wala ko batasana nga mo post sa mga negatibong butang. Nga naman, ang mga makabasa na po na problema. Basig ipuno sa imong problema, magkakamatay na sila. Hello? Na ay mga tao nga ilang tuyoon nga mukontra nato bisag wa tay kibuhat nilang dotan. Apan ingon sa verse mga kaigsunan sa dihang si Jehoshaphat mga kaigsunan nakadungog nga musulong ang Moabites o ang Ammonites. Ingon siya dito mga kaigsunan o nahadlok si Jehoshaphat. Ay kung ginawa kay kahadlok, kung di makahadlok sa tiki, hadlok ang white leading ito mga kaigsunan. Hello? Pero salamat ako nakita ang iyang kahadlok. Bingo dito, o si Jehoshaphat na hadlok sa Ginoo o sama sa gitudlok kanina mga kaigsunan o nangita sa Ginoo. Ang mga negatibong sitwasyon sa imong kinabuhi na mo'y hinungdan nga nangita sa daong sa Ginoo. That's a blessing. Ang mga negatibong butang na naitabok sa imong kinabuhi o mo'y hinungdan nga nangita sa Ginoo. That's a blessing. Pero kadato ni mo nga nabuwag na kas Ginoo, tunglo na. Pagka-professional ni mo nga. Sa una, galamiton kay ka di pagka-professional. Yung na-professional na ka, di na ka magpasok ka, pastor. Tunglo na. Bagakag na. Hello? Pero ang kahadlok ni Jehoshaphat, tingnan ito nang kita siya sa Ginoo. Ang kalisod nga mo hinungdan nga nangita sa Ginoo, be thankful unto God. Ang imong paginahanglan nga mo hinungdan nga nangita sa Ginoo, be thankful unto God. Huwag nangita si Jehoshaphat sa Diyos. Huwag ninyo nito, and proclaim, verse 3, and proclaim a fast throughout Judah. Yes. Kaso na mo, may fasting ka rin, Pastor? May break. Sa pulpit ministry. Nagyaw mong kuyang pino. Tindo mo ka rin. Iksim bagay, mag-fasting? Nasa team lang. Salamat sa Ginoo mga Diyos. Nag-proclaim siya ang fasting sa tibuok Huda.
O sa sunod mga kaigsunan nga bersikulo, mingon dito mga kaigsunan, and the prophet Jehaziel prophesied that they will surely win, for the battle is the Lord's. Sa ilang kahadlok, sa ilang kadiskurahe, nangita sila sa naong sa Ginoo. O muingon na kaigsunan, si Diyos sa pagti ni makaya, kung di na magpuasa. Panahon sa pagpuasa, bitintok ang propeta sa Diyos sa mingon, mudaog mo sa gubat, kaya ang gubat, dili inyo. We need samban na kinahanglan ng mga tao sa Diyos na muingon panahon sa atong problema, kaya na nimo, kaya na ay problem solver na kinahanglan ng mga propeta sa Ginoo na muingon ka na to, kaya na nimo plan, patayon lang, for the battle is the Lord. Jehaziel, mingon si Jehaziel, kaya na ninyo, kaya ang gubat dili inyo, kundi iya sa Ginoo. And verse 19, they stood up to praise the Lord with a loud voice on high. What ta kinahanglan result para mudayeg sa Ginoo. What you need is the word of God. Sa dihang madunggan ni mong pulong sa Ginoo, Kuingon ka, para ako na pastor, and I will praise God in advance. I will thank God in advance, and I will worship God in advance. Pastor, thank you for the word of God. O ako nang declare niya para na ako. Adonai panalaginan diri para na ninyo. Adonai gamiton diri para na ninyo. And claim it through praising. Dahil sila sa Ginoo, bigo si Jehaziel, ang gubat nili inyo, mudapog lagi mo. Mauman lagi ng building ninyo. Magkanaan lagi mo yung dagang instrumento. Magkapit lagi na imong bimong pamilya. Thank you, God. Magkanaan lagi kayo panalangin. Salamat, Ginoo. Para na nako, I will praise God in advance. Di na ka maghulat pa sa resulta. The Word of God is enough. Ano sa Pentecostal? Hanggang kita buwang. Makadumog mo ng buwang. Hina, dugay na. Karon nakakabalo, dugay na. Lord. Sa'yo. Kaya bang panahon nga, sa alam ka nga, huwag pa mo madawat yan. Araw ang video rin. Thank you, Lord. Kung gusto sa Ginoo, saan ko na lunggan nga teaching ang siya pasabat dyan. Kabalo mo sa'yo, hinungdan makababag sa pag-ampo. Isya, through the years, pila katuig ko siya sa experience niya, ang nakababagin sa iyang pag-ampo, na di siya makatuloy-tuloy sa pag-ampo. Kaya pang huwaton, nga niyang emotion o ng feelings niya, mo appear. Maragwa may ginuuron. Linasa. Yes, come on. Pero di magi ko kahit. Yung kinira ba, Pentecostal mo, pukos yung hila pa. This is the truth. Di na kinahanglan mo hila ka para ma-revive ka. You just need to praise God, to worship God, and the Holy Ghost will come down and fill your heart, and fill your mind. No need. You don't need to be dependent on your emotion, on your feelings, but you need to be dependent on your faith.
Nam, sumunod ko bigay. Kung nagdepende may mga preacher sa emotion of feelings, kadang-kadang pa nang limuwali. Kasi pag itinol, nag-istorya, na mga Domingo, hindi ka nang wali. Nagpukos sa lamig kayo. Namay tayo sa offering mga kaisan. Ay, mga panahon di kita ganang wali ba? Pasuji ko, wali mo rin. Pila ni mo balibad sa kuha, mga kaisan. Ikaw wali! Yan naman kung dependent ka masyado sa feelings and emotions. Naiusahay sa'yo na ito pagbangon sa puntag. Di na taganahan mo bangon sa Domingo. Kaya nga di taganahan manimba. Ibangon ito, mura ka bukat pa sa lawas. It's a good day to backslide. No. No. Without faith, it is impossible to please God. I've been dealing on without faith, dealing without emotion, dealing without feelings, but without faith, it is impossible. Di ba na ako feel? Apalasayot ko. Di ba na ako feel? Apalasayot ko. Gati ko biyaan sa ino. I believe God Diyos na sa akong mga and verse 20, and they rose early in the morning. Verse 22 and 23, when they began to sing and praise, the Lord set ambushments against Ammon and Moab, and everyone had to destroy another. Para di ka masyadong kapuyo, ayaw buhata ang dili mo trabaho. Na mga nguyuban, mga takit-takiyon. Isang dili lang trabaho. Sila gihapon mo participate ako, pastor. Pastor, di ka ganang wala akong wala, pastor. Sabat lihaw, patirang ka pasuban dyan, mga kaisun. Para di ka kapuyon, ayaw trabaho ang dili mo trabaho. Ang gingon ni Jazel, kamong tanan, mudaog. Maunay propesiya sa lagad sa Ginoo. O bingon dito mga kaigsuunan, nag-proclaim sila og fast. O nagdaig sa Ginoo mga kaigsuunan. O ang ilang mga kaaway behind the scene. Now listen to me. Kita maguganahan, kita ka na makita. Come on. We don't know what is happening behind the scene. Kung pakit ko lang tatas Ginoo, pilat ang ginatong kauban doon. Kanilot kami dahil sa Ginoo. Pakit-on lang ta sa Ginoo, daghang nagkurog karon nga mga demonyo. Mas ganado kita mo dahil sa Ginoo. Come on, without this understanding, hallelujah, behind the scene, adunay kagulian sa mga kaaway. O pingo ng Biblia, nag-unay sila, nagpinakyanay sila, o silang tanan nangamatay. And here's the thing. Wow, I'm excited. And here's the thing. Sa dihan, nangamatay sila. Nag-unay sila. Now, I would suggest, kung dahil mga taong mo away ninyo, na mga taong mo libak ninyo, let the talkers talk. Anong bili na silutan sa Ginoong makikaway ninyo? Ikaw mo kung makikaway? Hindi ka na ba siya ka na? Ikaw. Yung mga iba ka, ikaw ka ba? Bulat kami ka ng mata niyo. Dagang mga nagtabi sa kuha, Pastor. Abot na ko sa Cebu. Dagang mga chismis ng lusot, mga kaigsunan, evangelist, chicks boy. Kadungog ko mga kaigsunan from other churches, mga kaigsunan. Magkadungog ko na na kung ingon, okay lang. Kaya sa bayot ang ingon. Hello? Tikay, sino na hindi tapanubi. Yes. Na may dagang bata na tagunchok, mga kaigsunan. Diba? Usukol din ka mga kaigsunan. Pero si Jehoshaphat, nag-focus lagi sila sa instruction sa Ginoo. Ang trabaho lagi nila nitay sa Ginoo. Nangita sa presensya sa Ginoo. Uwa nila makita mga kaigsunan ang ilang mga kaaway. Nagsugod, nag-inunhayay.
hangtod na mamatay ang tanan. O sa sunod na bersikulo, nag-abot nila na siya, Yes! Wanay dunggan, wanay ilong, wanay liog, patay tanan. Sabi! Hallelujah! Wag yun habilin. Hello? Ang Ginoo may kaigsunan, pag nagani kaaway ni mo, makikaaway ni mo sa way hinungdan. Bakyo na kanan. Ayaw lang, ikaw mo patay ka, mapriso ka mga kaigsunan. Yes! Yes! Ang ingon dito, nangamatay! Naginunayay sila! Nangalisok silang utok nila, mga katanda! Pag-abot nila, ang propesiya na fulfill. Sila'y may daog, so ay gubot-gubot. Hindi na yung atong, wala kabalo sa atong pagkimot-kimot. Daghan ang mga demonyong napuyapan, mga kini nga itong pagsigit mo ang nakabaw. Daghan na niya ay mga demonyo. Ay nakulmaan. Ay nangulog. You don't know what happened in the spiritual realm. Just do your part. Just bless the Lord. Just praise Him. Just worship Him. Na-fulfill. Ang Ginoo di mo gini bagapon. Yes! Ha? Ni daog na soy, kumat-kumat. Ingon sa tukuban, dawat na limpyo. Woo! Simple lang ang ipangayos gini. Dahil ka. Hello? Dahil. Woo! Labis yung discord. Pag-abot nila mga kaisunan sa awayanan. Uy, nanghapla ng tanan. Nasiguro ko ba nito na 50-50 pa siya? Barat tutski. Barat tutski. Hindi ko na-amaze. Pag sundon lang ni mo, Ginoo, labaw siyang isaad ni mo ihatag sa imo. Just read it. Igunin niyo, basahan. Pagkakita niya na namatay na tanan. Iyon ito, tulog ka adlaw naghinakutay sila sa mga bahandi. Wag nagisaan sa Ginoo, pero gipakapi na sa Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all the riches, and all the gold, and all the silver, and all the money, the wealth, and the riches will be added. Nanghakot sila sa mga bahandi na iya sa ilang mga tao. Grabe! Kaya mga dagong building, sagday lang na sila. Dahil lang, ihatag na sa Muhammad. Katawanan, pero tinuod. Ang Isayas na gingon, ang bahandi sa kagipitan, ihatag sa mga matarong. Ang bahandi sa mga tag-anit, ihatag sa mga Pentecostal. Ang mga bahandi sa mga taong bisyoso, ihatag sa mga apostolic. Basta mo tayo lang to. Basta mo simba lang to. Just praise God in advance. Bago tayo conclusion. I feel it, Pastor. Ako siya na, Pastor. Sa akong wali ba? Gabi ito, Pastor. Ianda mga instruments. Kita ang ilak. Good. Sige na taghinda kayo sa alay. Nangahok na mga mata na. Right. Si Diyos sapat. Naghakot sila. Can you just imagine? Ibutan na nato sa buong hukbong sandata, sa sandatahan. Ibutan na to sa mga sundan. Ibutan na to mga 50,000 or 100,000 sila. Kung 100,000 sila atong time, tulog ka daw nilang nahuman o hakot. Kung kita'y naa dito,
Kung naitagang bulawan mga kwarta, paugbaan pa ka na to. Di ko matukoy. Kaya na pala yung mukuhan lang. Pero tulog ka adlaw nilang hinakutan. Ang uban siguro na dinaganay na. Kung natuman ang pulong ni Santos Pablo, God is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think. Yung busy hupang ayaw maghunong. Kung dahil sa ginuhan ko, di mo experience sa panalangin. Gawa ng higong kamutangan. Hanto din mo experience ang panalangin ng mga ano. Asa na manigitan! Ato nila! Last story. Ang ginawa sa di kayo ni siya mo. Hoy! Tika mo ninyo. Gusto sa ginawa dito mahimong materialistic. Right. Mabitang ginyo lang yan ito nga. Kung kamu magpabili na ako, yung pulong ako ang mga pulong pabili ninyo, mangayo kung bisa nun sa. Huwag hindi nga ginawa. Ngayon kwarta. Di ko sa ginawa maisita sa materialistic. Yes. Pero sa tihang strong ka spiritually, automatically na mga kaisunan, muad na ang mga material na utang. Yan ang ginawa kang Joshua. Joshua, kini ginawa na ginawa inyo. Ang hirit ko inyong hana. Kadaghan na siguro gibalik na rin. Pero ako din expound naman. Una tama ni Otto. Alas 12 din dyan. Inyong hana na ang hirit ko. Dito example ganda sa itong Sunday school teacher nga. Dapat present. Hello? Dapat inyo na na. Huwag pwede kang imo lagi. Ako nang ihatag ang hirit ko sa inyong mga kamp. Pero maka-discourage eh. Pag sobra ka sa analyzation, o di ka mag-analyze sa pulong siguro, pero mag-analyze ka sa problema ng mong giyatubang, ay namuyo sa hirit ko. Uy, amigo dito, ang hirit ko, ang patir sa hirit ko, pwedeng na para. Ngani ang mga theologians na gingon, nga ang kuha kakarwahe, makahagi sa kawaga, sa pader sa hirit ko. Usa ba na kakarwahe? Sweet mo mas karwahe. Sa kabayo ba ka nang? Usa ni? Usa. Sobra. So, kung usa ni kakarwahe, tuha kakarwahe, kung sa kadakon ni mao po dito, mo na kabagan sa patir sa hirit ko. Maagian og tuha kakarwahe nga magsabay. Di madana, til-til mga kaisunan. Yes. Tinunan niya. Ipasabot sa Ginoo mga kaisunan nga ang imposibleng butang di na ikaw buhat ang Ginoo. Nakasuway mga til-til yung bato kaya ng gold digger magbibadra liyo. Basta na makita na mong heart, mga dagkong bato. Amo ng pulpupul mga kaisunan, ngita lang di bulawan. Nanghilis lang puro lang mo, hinikuha kayo. Pero ganun, bato lang, bisig inani lang. Di na ni mo hurot ko. Bisa pag kung sa kadakong maso ng gamit, duha mo tulong mo, di naman. Basta-basta bungkat. Pero ang patir sa hirit ko. Pero tindak ko Pero may nga na Ginoo, minaw lang mo. Pasoy ha? Minaw lang yun. Ayaw mo mag-boot-boot na. Kaya di nyo diskarte, di ninyo kaya ni. Sa unong kaadlaw, mulipot mo sa hirit ko. Sa usa kaadlaw ka usa. Within 6 days. 6 days. Kini ako mga ubanjili sa kwenta ko. Brother Jikoy, Brother Atid, kini mo sa kadasit, kini nakabluff. Brother, Hari! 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 Na, simple instruction! Ingon ang ginawa, ang pinakagwapo mo na! Maunig instruction. Joke, within 6 days, mulipot sila sa tribo Jericho. Tapos sa usakad. Pero may iwan ang Ginoo. Wise haba.
Everything there is a season. Yes. Kay times pagsaba-saba na po, times pag-ilog. Amen. Lakaw sila. Sunod mo na. Ay, sabat. Sa ako lang analysation, urong sa mo. Urong ka urong mo. Kahit po yung mulo. Sa akong analysation, ang pader sa hirit ko, gawa sa gate, na ay mga sundalo nga nagpatong dito. Yan naman, naaman sila yung mga watcher. Hello? Maugani nagipabagkaan nila ang pader o hindi sila masulod. Buot pasabot na sila yung watcher. Ngunit tanaw. Buot pasabot pasurban dyan, nakita ni sa mga tagahirit ko na naglipot eh, murag mga pahoy. Yes. Sunod. Kagahi ko ng ulo. Why, tingo? Na hindi katawa dito sa watcher. Na yun ang ginawa, why, tingo? I believe na nagbugal-bugal dito. Gikan sa hirit ko. Apa na yun ang ginawa, why, tingo? Amen. Ang mga sundalo siguro dito sa hirit ko. Ngayon na nayabak na ni mga Israelites. Wa na, nagsige na rin posisyon. Nayabak na ni sila. Ingon na ginawa. Ayaw, tingaw. Come on. Lakaw na ni sila. Yamingon na ginawa sa ikapito. Kanaglaw. Listen to me. Sa ikapito. Kanaglaw. Paunahon ang mga pare nga magdalang trompeta. Sugod sa pagpatimo. O katong ikapito kaadlaw, mutuyog sila sa ikapito. Umingon dito sa ikapito, katuyog. Mula nga sila mingon dito, musagit sa makusog. Kapag sakit, o sa atong ibasa sa diyang misagit sila, sakit pa to. Lungan. Sa ikapito kaadlaw, musagit mo sa makusog nga tingaw. And the wall of Jericho fell down. Flat. Yes. Miracle after miracle. Inyong sabto ng word, fall down flat. Yes. Ang pagka-bunda sa pader sa Jericho, katupong tanan. Paglinog mga kaigsunan ng agi sa mga linog niya na nangahulpa. Lagi ng taas na yung pero pag ang Ginoo ang mabuhat, miracle. Feel down flat. Problema pa ni Harvey. Duha pa sa imong pagkain. Ang imong kalisod, duha pa sa imong pagkain. Kaya ka sa I feel the Holy Ghost. I feel it. I feel it. Come on. Come on. Give your best. Shout. Come on. Shout. Wala itong buhaton. Pastor, in my spiritual eyes, halos kining lugar, imong lugar sa hupang. Di pa lima. Pero sa matagsaad sa Ginoo na ipadir kay ani. It's up to you. Kung saan mo pag-destroy ang batas.